Nakasaganan din mga aktibidades para iti maangay nga Pinnacle Festival nga mangrugi iti opening parade into no February 20. Kuna ni Mayor Remigio Medrano, aming sektor at daan tinasarap na programa, balikbayan at tutubo, nagtataingan ken kasamitan dagiti manalon. Ang una na masangili ni Kabarbaro nga PDEA Chief retired General Isagani Neres iti guest of honor speaker iti reto nga panagfiesta iti ili. Pasati naman tayo, kinimay medro pangitpalaan ka reto nga panagfiesta iti sarat iti masungag alawas. May pasal na rin ng aktividades iti inaldaw iti tayo panangrambak iti panagtiasa tayo at ay makumpuna ng Pinnacle Festival. Actually, nang rugi na ito di January 25 that ay sports activities, but the formal opening iti panagtiasa at ito no February 20 at ay makumpuna ng opening parade na at ay iti parte na iti rabiin at ay religious night na makumpuna aming parte de celebración, isang activity kumpreta ng marambakan dahil di pa nagsasabi na nagkaroon na mapunpuna na the religious sector should be very friendly with each other. Itimat ang daw di February 21 na tayo mapunpuna na aribaid na tayo kababayaganan na programa nagitay third sex po na at February 24 that is almost that ay alam na yung kami iti Sarat National High School kung ipatangayan na ito ako iti campus iti Sarat National High School iti February 20, 23 that is why tayo makukunan na aktividades iti tubo tinangkulan dinari contest Esticaro folk dance contest kundi tayo kumpuni parte ng karabigan at panagyaman concert nagiti ng gitara na gagayin tayo nanda iti sining iti musika iti Manila February 23 February 24 man kadali makumpuna na sa Organization of Hawaii at pumati parada na pumati program sa football Civic Center. Di February 25, at ay makukuha ng Farmers Festival. Ito pa ng paranga, iti Pumang Magnalo, nabumaduma na grupo di Magnalo, maduma-duma pa yung aktividades. Iti Magnalo, iti programa naman, at ito pa iti makukuha ng trade fair. At mahal na awis na amin, may ability magpukot na mabut. At may pagkikita iti Arvit tayo si Kalutalunan. Iti February 26 naman po na Youth Festival na aldaw iti ako pagulay ito ako matagiti pa kontesta na tayo kumpunan na kasalang bayan February 27 but ito tayo hindi parang kasar iti matuma kakapareha libre ito yung parang kasal tayo pagpahali sa amin nagitihan pa yung official at kasal mag-reflect nada sa participant ng ito yung may pahay na servisyo para po at hanlaan niya pa nag-participant ang likati at ang tayo na regalo ang kapulitin o pag-government unit of Sarat. Iti February 28 pwede mo kung parang agaw tiili itibigas kasi penultimate na parada malang matandara tayo contest with dancing para hindi maupuna kasama di therapy na tayo pinatulpin contest yung politika ng corona and tayo pagkakasada train and beauty contest ng maupuna na karagiti na kagalasban iti tayo na karat iti nakakaalis tayo na kagubahan ng bisita tayo dahil sa Leslie Kabarbaro restored Director General iti PDEA. Inahan niya po kasi Atty. Mayres at Major General Kadahan Neres at lang General
lain nga maganda di parang may karita iti ay takaw. Siya dati mas wedding mark ni nag-register siya ng daway. Na-report kanya dahil tinasulong na 30 na nagigitan kasaring day takaw daw. Ano pa rin ito mga sarita dahil I don't have the final report as well. Libre di padaya siya? Ang libre di padaya, libre di seremonya, dahil itimated na regalo ka katwada, hanggang po initay ng trans. Hindi balik bayan sir, hindi ko sir, estimate siya na bakasyon? Awan iti numero pa na ito, itawang mong pa iti final report, iti barangay, mumano na iti nagsangbat na kahilyan tayo, iti tunggal barangay, iti sektor ng barangay. Hanggang po iti mahunto na parang balikbayan na electric at maangay February 25 iti di kagitan at ay LGU na yung mahunto na. Sa Idol Joan, dahil tayo activity, iti Pinakot Festival, kaya yung awis iti mayor, kaya iti adaan iti paset, nga naman kaya sa lanto kati opening parade into na February 20 ni attorney ken retired General Neres iti kauro ng Sangilikas sa Mistana ni gayang Mayor Medrano ket nag-PMA ay Lola Joan nag 3 years na iti academy ngem intuloy na iti kina mechanical engineer natin iti sumrek iti PMA graduating iso na idin ket kahit lipas di kurso na iso nagsubli iti engineering course ket nagraduar iso na sa naggraduate iso na ken pimasa iti board may isang mechanical engineer ken graduate taga valedictorian gayon ni Apo Medrano siyempre pa iti PMA iso nga Mistana ni Apo Neres iti academy iso nga shot na pili na nga guest kada to ya panagfiesta iti Ili Asalat Idol Joan. Gamam mo damot gaya. Wen talagang itaklang amuan nga nag-PMA gayon ni Apo Medrano idi ngem gaputa masayangan di course na ta masalang tawenen kun na graduarag idi into na so nagsubli na panin to in ring pass datoy kurso na sa mechanical engineer ni Mayor Medrano. Damag pala man ipot ti sarat Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak RMN.